dun sa bayan. Ay, hindi sa ano. Baka dun na tayo sa ano maglalakad, hindi dyan. Buffet ulit tayo. Seafood. Ano oras tayo bukas? Ano? So may try? Mamaya na kain. Sige, hanap ulit ng pagkain. Ano? Decide ka saan tayo kakain. Hindi ko alam. Alam ko. Dito kami sa budget. Lake Town. Lake Town na to. Oo. Ano, balik tayo? Doon na tayo manap ng pagkain. Sa city proper na to eh. Tara. Hanap food. Try na lang natin yung mga nandun kung gusto mo.
Nakakatuwa, no? Kasi may ganitong work, no? Ha? Nakakatuwa kasi may ganitong work. Oo. Grabe. Kahit